Ay nang mamnapani hai bagi niya. Lakpi bagi wani. Yadre na na. Isana hani yadla. Hame! Hame! Ilay mo siya. Ay, kinubisi mo siya kasi. Hindi mamang taliyente na po sa pato. Lumaya po. Mama, gusto na kayo kumain. No, mama. Ay, soba! Hola! Ay, kayo na ganyan ba? 맞지? 누가 지금 사이시도 거꾸로 내 맞지? Kayo ang pinasayos mo. ay nasunta ko ibig mo patang ni Ako ibig malungo lagi hai ba? ay adugno wa khalay ba nga te life ta dum hoda dum dal le nang chukang ina ko Ito ka ligino. Makita magtawa pinasayos ba sila? nang le mung shi dal le ni ko ibig ba ko ibig ba jing wari sana nang buta buta ho tro Ay di